mga guys, sinintay ko lang yung aking bus dito. Ayan na yung bus ko. Ow. Hi guys, ito po yung Chicago History Museum, which is dito sa along North Avenue and Clark. Which is nakadalawang punta pa lang ata ako dyan. Yeah. Ito yung isang church dito na katapat nun. Laki ng building din, diba? Papuntang yung doon is which is yung papunta ng Lakeshore Drive behind the trees is the Lakeshore Drive. So ito yung museum ulit. So, tour muna tayo. Bago pupunta sa isang puntahan ko, which is malapit lang din dito.
guys, it's me. Sana nakita nyo ako. Kasi mahirap kasing maglakad. Parang sumumpong yung aking rayuma. Rayuma match. Tingnan nyo, dyan, ganyan. Dyan ako ipupunta ngayon. Dito sa building na to. Diba? From the other building to other building. Buti naman hindi masyadong malamig. Maano lang siya, kulimlim. Kasi alam nyo na, winter. At saka makapag-iba-iba ang weather na temperature everyday. Dito. Tsaka yung ibang area, mayroon pa yung snow from yesterday na hindi natunaw. Pero usually, yung ibang area, tunaw na. Tingnan nyo yung mga Christmas tree nila sa loob. Ang gaganda. Ito ako sa kasi mas madali sa akin pupunta sa likod. Okay guys, so I see you when I see you in my next video. Thank you for watching. Bye. This is Nining Joy Bisaya. Don't forget to like and share and comment and subscribe. Thank you mga dear. Bye.